diag damdamag no kasano pinagamuri ti Tiki. Astoy lang ni. Napaka-easy kakabsat mo inurat. Ta sinuputak ti imak kaay na nagatul aglalo no makwam agtubog na ay wala kanya yo hangin yung matukod-kudkudan yung tigatul na. Tanang padasa ko. Yan ginadugot wakta ni naggatugmot. Sabi yung benay tulog. Isang mga kasta niyo, oh. Ang bet nga tago, upis-tigas-ti ko, huwag naklang magatlanta ay apo ko na kanyayo. Amin nga santo ko maawagak ng kasta nga. Pero may gawin tigatul na to, eh. Tumutok tigatul na, mamita sa gi at dati kwa, tidagong magtututok ka imam. Kasta lang yun, oh. Di ba nagpintas? Tapos, iwaon ng tiba, basit. Basta, naimpis. Oh, di ba? Nakalalis to. Basta, tingnan oh. Cute. Isa french fries. Nagado nagbalin na nakakabsat ng inurat ni. Ang ko yung kabel amin na nadanabati pa yung may isang iwa. Ado ating arab-abo ko. Nakatado niya eh. Hintay luto niya. Igasak lang at ikak lang tibag buong. Hindray nga aramang sa isang tao ko. I'm so excited manin ang mga ano. Ayan, gamit na ito original na pariyok ko. At isa tayo di bawang ng sibuyas. Original na pariyok ba ita Sakay na yun. Natin ko ati makapasukti ko ako namot. Ayun pati dry nga ko. Ramang. Ayan, pati kayo. Pati yung ito. Ikan tayo tayo magic, anong limas. Piliha. Sabi ko bagkuong. Yan, ikan tayo tigan muna. Kaluban tayo, pag-urayan nga maluto. Siyempre, original man natin kalub. Di ko ako ni karilog ko. All original. Mas la kanya. Kasi mo maluto. At yan halan niyo. Meron punta yung paitan. Malutong nalalaing ato. Nakakatil. Tutudon kakapsat mga inurat. Tama lang tayo. I'm so excited. Tsura na naluto na eh. Di ba kaslaba? Ayun, nakamasam. Ulop. Hindi na. Hindi, mas yung kapasap. Naluto ko yan. Excited ako mga ano naglatagot to do. Kapag manday ito original nga kaldero dito yun kung kuna kanyayo. Sa partner ti ko tinungno nga salmon. Ikamot kung madamdaman nga kabsat.